Welcome sa channel ko. At ang pag-uusapan natin ngayon is yung K1 visa interview ko sa US Embassy sa Manila. Yan. So, let's start. Bale, mag-set ka pa ng appointment for the interview. So, natapos ko na yun. Nag-set na ako ng appointment at yung interview ko is June 13, parang 13, Thursday yon pagkatapos ng Independence Day. Yeah. June 13, 7:40 a.m. yung schedule ko. 7 a.m. nandun na ako at pumila na ako kasi nagpapapasok na sila ng 8 a.m. Akala ko late na ako kasi ang pinapapasok na nila yung schedule ng 8 a.m. Pero okay naman. Maaga pa ako 7 a.m. Sa entrance, ibibigay mo yung interview, papakita mo yung interview confirmation form mo, and then kukunin nila yung DS-160 confirmation page na may barcode, tapos lalagyan nila ng another barcode. Yan. Tapos yung passport mo ilalagay nila sa isang ziplock. Yan. Tapos pagkatapos nun, pwede ka nang pumasok. Pagpasok mo dun sa mismong building ng US Embassy, i-check mo na yung bag mo kung may bag ka. Bawal magdala ng any gadget. Kaya yun. Pero ang dinala ko lang is folder, envelope, yung mga papeles ko lang, kumpletong papeles. Yun lang. Hindi na ako nagdala ng kahit anong bag. Yun, sa security. Pagkatapos nun, pasok ka. Hindi ka maliligaw kasi may mga tao doon na mag-a-assist sa'yo kung saan ka pupunta. Yun. Sa first step, pagpasok mo, titignan nila yung DS-160 mo na may barcode, may number doon. At doon nila malalaman kung saan ka nila iuupo. Yung first step is yung pre-screening or data entry. Doon sa data entry, may Filipino consul. Unang ibibigay mo, DS-160 confirmation. I-scan nila yon yung barcode. And then, hingin nila yung birth certificate, Sinumar, NBI clearance, at yung passport. Yun yung una. Tapos, hihingin nila yung SLEC brown envelope. Yun. Pagkatapos nun, mag-a-ask sila ng question. Yung question sa akin is ito. Una, ano yung full name ko, birthday, full name ng fiancé ko, ilang taon na si fiancé, saan nakatira si fiancé, ikinasal ka na ba, ikinasal na ba si fiancé mo noon, may anak ka ba, may anak ba si fiancé, paano kayo nagkakilala, anong work ni fiancé, nagkita na ba kayo ni fiancé, kailan kayo huling nagkita ni fiancé, may picture ba kayong dalawa, dinala mo ba yung affidavit of support. Yun, ang dami. Sa una pa lang, dami. At depende rin yun siguro sa papeles mo kung divorce ka or divorce si fiancé, annulled ka, ganun. Siguro mas marami pa. Or may mga anak ka, may follow-up question. Pero sa akin, wala naman akong anak, wala ang anak yung fiancé. Let's go to the second step, yung susunod na pupuntahan mo. Dito, mahaba yung pila dito eh. Kasi yung second step is fingerprint scanning. Yun. Una, ibibigay mo ulit yung DS-160 confirmation form mo. Scan nila yon. Tapos, ask nila yung name mo kung ikaw yun.
name, then fingerprints. Yan. Ako natagalan ako kasi, ewan ko, kinakabahan yata yung kamay ko. Binigyan ako ng lotion. Yan. Lotion yata yan. Yan. Tapos, tagalan ako mga 3 minutes. 3 minutes? Matagal na yun. Basta yun. Pag dry or yun. Pag dry yung kamay mo, hindi niya mababasa yun. Yun ako natagalan. Sa fingerprint scanning. Then next, dun na sa last step, yung interview sa American Consul. Third step, interview na yung American Consul. Ibibigay mo ulit yung DS-160 confirmation page. Yan, scan nila yon. Yung question sa akin, first, what is your fiancé full name? Pangalawa, what state your fiancé live? Where did you meet? Do you have pictures together? And what is your fiancé work? He asked the affidavit of support. Yan, binigay ko na yung affidavit of support. Tapos, nandun na din yung affidavit of support na form, and then, nandun na rin yung mga tax, yung bank statement, yung kanya, yung salary niya. Yun. Nandun na lahat nilagay ko. And then, doon, matagal niyang tinignan. Tapos, pati yung picture, tinignan niya rin kung paper ko, yung mga birth certificate, yung Sinumar. Doon lang siya natagalan, tinitignan lang niya yung mga importanteng document kung naibigay ko ba lahat. And then, yung last question niya sa akin, do you have relatives in the US? Yung matagal lang yung tinitignan niya lahat ng documents ko, documents ni fiancé. Doon, medyo kinakabahan ako bakit ang tagal. Ang tagal naman. Ano bang hinahanap niya? Ano bang tinitignan niya? May kulang pa ba? Dami ko lang naiisip kasi ang tagal eh. And then, binigyan niya na ako ng papel. 2 papel. Yan, yung English Tagalog na 3. Yun. Tapos, sinabi niya, okay, you can go home now. You can go home now. Pinapauwi na ako. You can go home now. Your visa is approved. Tapos, okay, thank you. Sabi ko, thank you. Parang yung reaction ko, totoo ba to? Approved daw ako. Uwi na ako. Habang yung papel, hinahawakan ko lang ganyan. Uwi na ako. Approved na ako. Yung reaction ko parang hindi pa ako nakangiti or tinitignan ko lang yung papel na habang lumalakad, paalis na ng US Embassy. Tapos, bale yung interview ko, yung nanay at kapatid ko, naghihintay sila sa labas. Yun. Tapos, nahanap ko sila kung nandun pa ba sila or kumain na, namasyal. Pero nandun pa rin sila. Yun. Tapos hinahanap ko. Parang nasa airport na kumakaway tuloy sila. Tapos sabi, approve ka no? Approve ka? Oo. Yun. Doon na ako ngumiti na yes, approve na ako. Approve. Tapos yung pamangkin ko pa na 1-year-old. Sabi niya, Tita, approve. Tita, approve. Halos 2 kamay. Yun. Saya. Yung feeling na, basta, kakaiba yung feeling na marinig mo yung approve ka na. Kaya, yun. Yung experience ko, bale, umabot lang siya ng 1 oras.
Yes, I think isang oras. Kasi 7, pumasok na ako. And then, nung lumabas is 8, 8:10 or 8:15. Basta, yung buong process is isang oras lang. Yung sa akin, yung experience ko. Kaya, okay naman siya. And happy na ako dahil approve. And nandito na rin ako sa US. So, ayun po yung aking K1 visa interview experience. Sana po nakatulong ito sa inyo. And kung may question kayo, kung alam ko yung sagot, comment lang kayo kung may mga tanong kayo, kung alam ko yun. Yan, thank you po sa panunood. Sana po nakatulong sa inyo yung aking experience. Kung may question kayo, mag-comment lang kayo at please subscribe na rin para sa mga iba pang video ko tungkol sa K1 visa and vlog ko na rin dito sa US. Okay. Thank you!